Hi guys, good afternoon na yata. So mayroon na naman tayong panibagong event ngayon. So double event ulit tayo today. Ito yung isang event namin. And first birthday siya, tapos baptism. Yun. So isang event siya. Tapos mamaya may event. Yung isang event naman namin sa Kanyugan, hindi ko alam 70th birthday at 60th birthday. So sa Kanyugan yun. Tapos ito sa Arthur's Place. Ito yung event space ni Arthur's Place dito sa San Marcos. Ayan. Tapos na kami mag-set. Pwede waiting na lang kami sa mga guests. Ayan. So chill na lang muna kami dito sa events place. Actually dalawa rin yung event ni Zoe's ngayon, yung isa sa Pulilan. Yun, so dito kami napunta. So ito yung shoutout kay Grabayo. Shoutout kay Grabayo. Ayun. Grabayo. Baka naman. Yung namin, yung pagkain namin, dala ni Grabayo. Yun. So ito yung nila, backdraft. Yan. Backdraft. Haba oh. Extended talaga itong background. So, ito gusto ko kay Zoe's eh. Talagang hindi niya tinitipid sa sa mga gamit yung client. So ito yung buffet. Two-way buffet. Two-way buffet. Tapos ito naman yung sa amin, lighting sounds. Ayan. Karan mo ba? Oy, si Boying oh, sumisingit. Yeah, lights and sounds. Mga speakers. Mga ilaw. Tapos ayun, yung frontal lights. Ayun. Ang daming ilaw ng nakaset sa amin dito. Tapos ito si Ma'am Kate. Ayan. Nag-aayos siya. Tumutulong siya mag-arrange na. Ano tawag dito? Candy corner? Sweets Corner. Yan. Yung skate naman na nag-aayos. Ito yung event coordinator. So, di ba sito? Tapos, kita-kita tayo mamaya. May clown ba ta? Ay, meron. Ayun nga pala na nasa gilid. O, sige. Mamaya magbibideo kami. Bibideo namin yung clown para ma-entertain naman din kayo. So, tuloy ko yung video mamaya.
tayo, wala na pong tatayo, wala na pong lalakad dito sa harapan. Siyempre, sa package natin, lahat ng makikita nyo, huwag na huwag nyo pong gagayahin. Maliwanag po ba? Maliwanag po? Opo, alright. Siyempre, kids, kung merong magic, may palakpakan. Parinig naman po ng palakpakan. Ayan, very good. There you go. Alright, siyempre, mag-start na yung Alright, 3, 2, 1, go! Happy birthday, Ethan! Alright! Happy birthday, Ethan! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday! Dito tayo. Ganda! Happy birthday! Hey! Hey! Ayan po, kaya sabihin ako, basic na happy birthday. Dahil kay Mami, ayan, sa mga punto, ay nais ko lang po kayo muna ng mensahe. Una po sa inyong anak. Pangalawa po sa lahat po ng ating mga So, ayan guys, tapos na yung isang event namin. Nagliligpit na kami ngayon. So, time check 5 p.m. Ayan. So, pagkatapos namin magligpit dito, diretso naman kami doon sa Kanyogan. Ito yung buhok. Diretso naman kami sa Kanyogan para iset naman yung para sa 7 p.m. Tuloy ko yung video ko mamaya. So, ayan guys, nandito na kami sa second venue namin. Ayan. So, ito yung may birthday. Ito. Si Ate Mau. Ayan. Siya yung may birthday dito. So, ayan. Si Kuya. Mamaya may ano dito, may singing contest. Ayan. Singing contest dito. Try ko mamayang mag-video kung mabibideo ko yung ano yung mga contestants sa singing contest na to. Ayan. So second event na natin to for today.